Ayan, so last time, meron akong pinapanood na video lecture sa inyo. Unfortunately, yun pala yung part 2. So, we'll discuss yung part 1 ngayon para ma-complete natin yung sa highway design variables. Okay? So far, habang nag-iintay pa tayo nung dalawang estudyante natin, meron bang question dun sa previous video lecture natin? Any question? Wala naman? Malinaw naman ba? Okay, may question tayo. Okay, wala namang question so far. Okay, so kung wala pang question, let's discuss yung ating highway design variable part 1. Okay, so again, for the learning objectives for this topic, yung ating to discuss yung purpose ng design control variables, to identify the different design controls and criteria in highway design, then to discuss the importance of highway design variables. Let's start with the purpose of design control variables. So, actually, katulad ng sabi ko kanina, this is the part 1. So, dapat nauna itong discussion nito uh, bago yung napanood yung video. Mali pala yung ating na-send. Kailan po release yung slides? After po ng class, i-release na natin siya sa sa Oble. Okay. So, with this, ano-ano ba yung mga purpose ng design control variables? Number 1, to provide yung appropriate level of service based dun sa kailangan. So, di ba napag-usapan natin previously dun sa discussion natin na of course, mas gusto natin no, na free-flowing yung traffic, pero yun yung ideal, pero hindi pala dapat ganun lagi. So, kung titingnan natin itong appropriate level of service, with respect dun sa ating road type at dun sa terrain, merong recommended na certain level of service lang. So, for example, kasi yung sa arterial, kung babalikan natin yung purpose ng arterial road, collector road, local road, dalawa yung purpose niya. Number 1 is movement. Pangalawa yung access to property. Kung mataas yung access mo sa property at mababa yung movement, so hindi advisable na mataas yung level of service. And also, didepende din siya doon sa terrain na available doon sa area na paglalagakan natin ng ating kalsada. Okay, so kung mapapansin natin, yun nga, for different road type din, nagkakaroon din tayo ng different level of service depende dun sa natural flow ng terrain natin dun sa area. Okay? So with that, yung second purpose naman is to provide yung safe environment for all users. Yun nga, ang goal pa rin naman, no? So kung magpo-provide tayo ng level of service na akma dapat dun sa gamit at sa itsura ng geometric design natin dun sa kalsada, we're trying to design a safe environment, hindi lamang para dun sa gagamit ng daan, kundi para dun sa mga nandoon mismo sa lugar ng daanan. Then, cost-effective design and improvements. So this matches the standards chosen with facility type. So we're trying to save money, no, with the appropriate level of service. Of course, kung mataas yung level of service na binibigay natin, mas marami tayong nilalagay. So, ang example nga nito, yung mga expressways natin, di ba, dapat yung level of service nila mataas. So, kung mataas yung level of service na binibigay natin sa kanila, so, nandyan yung pag-provide natin ng mga highway furnitures like yung mga access control natin, yung mga guardrails natin na hindi pwedeng pumasok yung mga tao. So, mas mataas yung ini-invest nating money para ma-provide natin yung mataas na level of service. Then, sa context-sensitive design, so nakadepende ito dun sa mga land use.
So, ano ba yung social environmental balance na mangyayari kung dun sa project natin, no? And then, paano niya mai-improve yung livability at quality ng environment, not only with respect to dun sa mga nakatira, kundi dun mismo sa nature na nandun. So, since napanood nyo na yung second video, so we're familiar with this design control and criteria. So this design controls and criteria, in AASH to, ito yung mga nakadefine na design controls and criteria doon. Pero sa 142 natin, i-discuss lang natin yung mga main na nakaka-affect, no? Lalo na dun sa ating kalsada. So, we have this design vehicles, yung driver performance, traffic characteristics, yung highway capacity, access control, and access management. We also have yung mga pedestrian, bicycle facilities, safety, environment, saka economic analysis. So some of it, lahat ito ay nakakaapekto doon sa pagde-design natin ng ating geometry. Kasi nga, we're designing the road for all road users. Not only for cars, hindi lang cars ang road user, pati yung mga tao, mga pedestrian na dumadaan, yung mga bicycle natin dyan, sila ay road user din. Okay, so interrelated yung mga controls and design controls and criteria na to. Kung babasahin natin to doon sa AASHTO 2011, napakahabang chapter nito, no? But, hindi naman yun hindrance para basahin natin siya. Okay? So, we're considering nga itong mga vehicle characteristics, driver's characteristics, traffic characteristics, highway characteristics. So, in terms of vehicle characteristics, we're dealing with the performance, gaano ba kalaki, kahaba, yung ating mga ikikater na vehicle dun sa ating dinidesign na kalsada kasi napakalaking factor nung kanilang dimensions dun sa pagde-design mo ng geometry ng kalsada. When it comes to driver's characteristics naman, of course, ano yung capacity, capability ng driver, no? Ano yung behavior nila? Of course, sila yung gagamit ng kalsada. So, dapat alam natin kung ano yung mga kailangan nila. Kumbaga, sa business, hindi naman tayo nagde-design ng ating business based lang sa gusto natin, kundi based dun sa gagamit. Diba? So, most of the time, yun nga, yung mga drivers ang ating road users, pwedeng drivers ng car or ibang vehicle, pwedeng driver ng bicycle, no? So, other than that, yung traffic characteristics. So, ano ba yung volume? Gaano ba kadami yung sasakyan na dumadaan? Ano yung composition ng volume na yon? Madami bang truck? Madami bang SUV? And then, ano yung mga controls na pinoprovide natin doon sa ating highway? Pwedeng active, pwedeng passive, no? And then, ano yung distribution niya for different direction? Sa northbound, sa eastbound, sa ano? So, ganyan. So, i-discuss pa rin naman natin siya in detail. So, just for the background, okay? So, for the highway characteristics naman, we're dealing with yung mga purpose ng terrain, mga capacity, and then yung locational niya. Okay? So, for highway characteristics. So, sabi ko nga, i-discuss natin in detail. So, for the design vehicle, so we have selected vehicles with representative weights, dimension, operating characteristics used to establish highway design control. So, kung titingnan natin yung reference ng AASHTO 2011, makakita tayo ng 4 categories ng or 4 general classes ng design vehicle. So, itong mga category nga na ito ay yung passenger cars, bus, trucks, recreational vehicles. So, yung mga classes na yan, nandyan din yung mga unit na pasok as passenger cars, mga bus, mga trucks, at mga recreational vehicles. So, sa Philippines, konti lang naman yung mga recreational vehicles, no? So,
Other than this, for general classes, for each country, meron tayong sinusunod na design vehicle. Yun yung ginagamit na basis para sa mga design, especially dun sa pavement design or yung mga geometric design ng mga highway. So, may different sets of design vehicle tayo kasi may mga iba't ibang uh, units. So, for example, no, walang tricycle, walang jeep sa ibang country, pero sa atin meron. So, meron ding mga vehicle sa kanila na hindi naman present sa atin. So, kasama din yun sa kanilang design vehicle or design classification. Okay. So in terms of AASHTO 2011, ito yung mga design vehicle type. So yung mga design vehicle na yun, papakita rin natin maybe doon sa payment design topic natin. So kung makikita nyo dito sa AASHTO summary ng table, no, design vehicle and dimension, nakaspecify na dyan yung height, width, length ng uh, different design vehicle. So ah, sabi ko nga dito, dito makikita yung importance ng regulation ng mga ah, unit ng vehicle na ginagamit sa kalsada kasi based dun sa mga gumagamit na yon na i-design yung ating mga kalsada ng safe. Ngayon, kung walang regulation sa kanila, mga bagong type ng vehicle, may possibility na hindi akma yung design or hindi nasusunod nung type ng vehicle na yon yung ah, yung mga rules and regulations na naia-apply sa ating mga kalsada and bukod doon yung mga geometric design natin. So I think may mga naiisip na kayong type of or may naisip na kayong mga controversial type ng vehicle ngayon, no? I think we're familiar with that type of vehicle. I know you know what I mean. Okay. So with that, so isa sa mga importance nung mga design vehicle na yan, for each type of vehicle, kasi 'di ba alam na natin yung mga radius, ay alam na natin yung mga dimensions nila. So based dun sa mga dimensions nila, dinidesign natin yung mga turning paths na katulad nito. So ang importance kasi nito, for example, no, 'di ba napag-usapan natin last time na kung ang isang kalsada dinadaanan ng trucks, of course yung trucks malalaki siya. Malaki yung width, mahaba siya, at yung mga subdivision road yun naman, design siya para sa mga cars. Kasi malamang subdivision siya, ang mga gagamit ng kalsada doon, yung mga nakatira doon sa mga bahay doon sa subdivision. So ngayon, yung mga turning paths we're dealing with mga U-turn slots or pwedeng yung mga left turn, mga intersection. So yung mga turning paths na yan, yung radius nun nakadepende dun sa i-a-accommodate nung kalsada. Kaya kung mapapansin niyo for expressway or para dun sa mga kalsada na ine-expect na daanan ng trucks, malaki yung radius nung mga turning paths na yon. Kasi nga, ang kinonsider for that design, ang ine-expect na gagamit nun ay mga trucks. Okay. So ngayon kung may maliit na model ng car or maliit na model ng vehicle na gumamit nun, so it will take time for that vehicle or for that model para ma-traverse yung turning path na yun. So puwedeng i-account 'no, yung sa mga intersection na o kung i-a-accommodate pala yung mga maliliit na model ng vehicle, then we must understood na it will take time for them to traverse yung intersection. Okay. So ganito, do'n naman sa mga subdivision, since maliliit lang naman yung ine-expect nating dimension ng mga kotse natin compared dun sa mga trucks, maliliit lang din yung mga turning paths nila. So ngayon, saan nagkakaproblema. Halimbawa yung subdivision open siyang daanan kasi may mga subdivision na nagpapadaan ng mga ano 'no, ng mga public vehicle na hindi naman doon nakatira pero puwedeng passing. May
sometimes merong mga iniiwasan yung mga trucks. For example, may mga nanghuhuli, ganyan. O kaya, there are some circumstances na kailangan nila mag-reroute. And nakita nila that local road or yung subdivision na yon ay, pwede palang daanan. However, hindi siya designed doon. So, nagkakaproblema doon sa turning path kasi kapag liliko sila, since maliit yung turning path, nahihirapan ngayon yung mga trucks. Okay, bukod doon, since hindi design sa kanila yung kalsada na yun, magagaan lang yung dinesign na vehicle doon, mas madaling nasisira ngayon yung mga kalsada. So ngayon, magtataka pa ba tayo kung bakit 2 to 5 years lang tinatagal yung mga local roads natin. So kung nai-implement, nagagamit ng maayos yung ating mga kalsada, aabot sila dun sa buhay na dinesign sa kanila. Okay? So this one for the vehicle performance. So itong graph na to, these are experimentations na ginawa para dun sa mga vehicle or sa mga sa mga vehicle na na-test na before and ano yung mga ina-assume na magiging performance nila. So for example, yung dun sa right side, no, for different speed, meron ng expected na initial speed when merong pag in-applyan ng brake, no? So, for different speed, based on their experimentation, nakikita na nila yung performance ng vehicle. Maging yan man ay wet yung pavement or dry yung pavement. Okay, so we all know na kapag wet yung ating pavement, nagkakaroon ng hydroplaning wherein nababawasan yung friction ng gulong dun sa ating pavement. So, ang nagiging result nun, kung masyadong mabilis, nahirapan mag-brake, then something occurs, nagiging cause ngayon ng accident. So, yun yung mga iniiwasan natin, ina-accommodate din natin yun sa design natin. Ngayon, so for the vehicle pollutants, so we are all aware about the air pollution na nabibigay ng mga lahat ng klaseng type ng vehicle, no? Kaya there are different laws na these days trying to uh, trying to mitigate or yung mga laws or movement natin para sa climate change, no? However, meron pang isang pollution na hindi natin masyadong binibigyan ng pansin lalo na kung tayo ay nakatira sa city kasi tingin natin that's normal, no? Pero actually, it's a form of pollution which is yung noise pollution. So, principally nakalagay dito, it is produced by tire roadway interaction, no? So, na-share ko sa mga previous classes ko na merong isang article na nagsasabi na yung noise pollution, um, nagiging factor siya para sa um, value ng property sa ibang country. Lalo na sa mga suburban country siguro, sa mga suburban areas, I mean sa ibang country. Kasi um, ang logic niya is, for example, yung apartment, no, nilagay siya sa isang hilly na part, tapos madalas na dinadaanan ng truck. So ngayon, alam niyo naman na kapag pataas yung ating daanan, kailangan ng truck ng gas. I mean, ginagasan natin yung sasakyan para makaakyat, para kayanin niya yung slope. Then, as mentioned, bukod dun sa ingay ng machine, yung ingay ng tire roadway interaction, ang lakas, no? So with that, kung nandun daw sa mga area na yon ah, yung mga apartment, hindi siya, nagiging unlikely siya para bilhin dahil number one, nagiging yung noise pollution nagka-cause ng disturbance dun sa titira. So either because of their work, pwedeng nandun sila sa work nila, or
especially mga work from home, no? Or um, hindi sila nakakatulog na maayos or hindi sila nakakapagpahinga ng maayos because of that noise, and that cause disturbance din dun sa performance nila sa trabaho. So ngayon, hindi siya nabibili masyado. Bumababa yung value niya. However, iba naman yung setting natin dito sa mga cities, no? Kasi minsan, 'di ba, yung mga condo kapag mas malapit sa EDSA, sa main road, actually mas mahal yung cost ng property. So, depende dun sa setting siguro, no? Pero yeah, may mga study na nag-occur or may mga study ah, na nagawa before sa ibang country na yun nga, yung noise pollution natin ay nakakababa ng value ng property. So with that, yun, highway design should be concerned with location and design influence on vehicle noise perceived by persons residing or working nearby. No? Okay. So, if you remember nung ating first meeting, nag-human bingo tayo. And at this point, kilala nyo na kung sino yung mga drivers, no? Yung mga may lisensya sa atin. So, kung alam nyo na kung sino yung, uy, pasabay naman. Pareho naman tayong sa Melchor Hall after this. So, pwede bang pakisabay? So, anyway, so for those driver at sa mga magiging driver pa, no? Ito daw yung main task nyo. So, yung control, yung guidance, at yung navigate. However, sabi ko nga, yung dalawa dito, pwede na kayong tulungan ng technology at ng passenger na sakay nyo. Yung mga Disney princesses dyan, may mga rules din sila minsan. Okay, so previously, nung mga time na wala pang Navi, wala pang Waze, wala pang Google Maps, so most of the time, alam na ni driver kung saan siya dadaan, no? Kung ano yung dapat niyang daanan para makapunta dun sa destination niya. So, discuss muna natin si navigate kasi ito yung, yun, pwede na natin with the aid of technology na yun nga, may mga navis, I mean Navi hindi Navis, iba yung Navis. Navi, Waze, ano pa bang alam nyo? Kakao Map, ano pa bang alam ko? Um, Waze, Google Map, may ginagamit pa ba kayong iba bukod dun sa mga technology na yon? Wala na. Si Grab ata ay, hindi ko sure kung Google Map ang gamit nila eh. Pero sabi nung driver na nasakyan ko, parang meron ata silang sariling Navi. So, yung Navi iba pa yon. Parang ano din siya, parang Waze din siya. And I think yung Navi ay ginagamit sa mga cars madalas. Yung mga installed na maps. Then, yun. So what we want to say is yung navigate, with the aid of technology, nagagawa na rin siya ngayon kahit na hindi kabisado ng driver, no? So he can choose a route from his origin to the destination, no? So to the desired destination. Then, yung guidance naman, so actually, kung yung Disney princesses natin ay maalam naman sa daan, o yan, iliko ka dyan, liko ka dyan. So, um, pwede silang ano, no, sa guidance. So, other than that, um, kung hindi naman alam ni Disney Princess, pwede rin niya namang tulungan si driver na tumingin ng mga signages na makikita dun sa daanan. So, minsan, no, yung sinasabi ng driver na, o sige, dapat ano, liliko tayo ng ganito. Paki-check nga kung may makikita kang signages. O kaya, medyo naiina daw yung driver, gusto niyang mag-toilet muna. So, makikisuyo siya kay Disney Princess or dun sa kasama niya na, ah, check mo nga kung meron kang makikita na signage ng, gas station. So, other than that, yung guidance sa road, um, yung mga location, of course, kung ilang meters pa before yung lilikuan, ganyan. So, following road path, response to road and traffic control. So, traffic conditions, no? So, madalas yung mga drivers natin, they're talking through to the road
using yung mga payment markings, mga signages. So, that's how the drivers deals with our road. So, napaka-importante ng mga signages ng payment markings, no? And then, nilast ko yung control kasi yung dalawa pwede kayong tulungan ng ating mga passenger or ng ating mga kasama. However, yung control, hindi kayo pwedeng tulungan ng kahit sino kung kayo yung driver. Kung kayo yung driver, kayo lang yung merong control sa steering wheel, kayo lang yung may control sa speed kasi kahit naman sabihin ng kasama nyo na ihinto mo dyan kung ayaw mong ihinto, hindi hihinto yung sasakyan. Right? So, ito yung siguro yung main role talaga or main task ni driver. Pero among this, ito yung ine-expect na task ng mga drivers natin. Okay? Okay, guidance task. For the guidance task, meron tayong mga signages na makikita sa daanan. So, yung nakikita nating mga signages ngayon, yan yun. So, lane placement and road following. So, yung nasa upper right na picture. So, makikita natin dyan kung nakalagay na yung arrow kung saan yung papuntang Milano, saan yung papuntang exit 70. So, dapat with that, alam na nung driver kung saan siya pwestong lane. And then other than that, we have common understanding na lahat ng sasakyan na mabagal nandun sa right side. And then, kung mag-overtake ka dun sa kaliwa, pero minsan pasaway tayo, dun tayo sa right nag-overtake. Hindi siya desirable kasi possible na magkaroon ng accident. No? Kasi ina-expect nung driver na nag-overtake ka dun sa may kaliwa. Tapos nag-overtake ka sa kanan, liliko siya, babagal siya. So, yun yung isa sa mga nagkukos ng accident. So, dapat ginagamit natin ng tama yung daanan. Then, car following. So, ideally, we maintain some safe gaps between dun sa mga kasunod nating vehicle. So, the drivers, should be able to detect, assess, and respond dun sa mga changes na nangyayari dun sa car. So, dapat na sa sense ni driver kung yung driver ba sa likod niya, nagsisignal ba papuntang left or right? Or yung driver ba sa likod niya, mag-overtake ba? So, based dun sa mga nag-uusap-usap din yung mga sasakyan. No? So, based dun sa signal. Okay? So, another is yung passing maneuvers. So, modification ng road and car following behavior and speed control. So, yung mga speed limits natin. And also, yung mga merging roads, ganyan. And yung nasa lower left, alam naman natin kung ano yung meaning nun. Lower right pala, sorry. Yung merong circle tapos may dalawang sasakyan. Ano kayang ibig sabihin nun? Ako walang sumasagot. Walang may lisensya? Overtake po ba? Overtake ba yan? Okay. Sige, overtake, no? Pwede mag-overtake. Two-way, okay. So, ayan. So, dapat alam natin yung mga signages. So, kaya sa mga kumuha ng lisensya, I'm sure, dapat masters na nila yung hindi pa man sila nakaka-graduate ng BS. Kung may lisensya na sila, dapat master na nila yung mga signages kasi that's for their safety. Okay? So, information system. So, kasama dito yung mga traffic control devices natin at yung mga highway furnitures natin. So, sabi, yung drivers natin, madalas they are reacting based on what they see dun sa ating kalsada. So, madalas, so, ang tendency, no, kung meron tayong guardrail dito, ang tendency is medyo dumidistansya si driver kasi parang ang tendency is umiiwas siya na madikit doon sa guardrail. So, ayan, nagpo-provide tayo ng mga guardrail para mas maging safe. Kumbaga, mas
matansya ng driver kung saan lang dapat siya. Otherwise, dudula siya dun sa slope. Information handling. So last time, ang dami nating question regarding sa billboards, right? So ito yung tamang topic para doon. So yung information handling ng mga driver, source of information, competing driver's attention. So kapag maraming billboards na nakikita, no, competing nga yung attention ng driver. Reaction times increases as a function of this decision complexity and the amount of information to be processed. So parang computer natin na kapag madami masyadong information ang nilalagay natin, naglalag na. So minsan sa atin din, sa mga tao, hindi ko naman sinasabing naglalag tayo, but then mas longer lang yung time natin to process yung mga information kapag masyadong TMI, too much information. Yung graph na nakikita natin dun sa right side, kung makikita natin, as the information increases, tumataas din yung reaction time ng driver. Ibig sabihin, habang tumataas yung information na nakikita niya dun sa daanan, mas tumatagal yung kanyang decision making kung ano yung action na i-exhibit niya. Okay? Kasi nakakalito na on his part. Okay? So, magkaiba pa yan kapag kabisado ni driver saka hindi niya kabisado yung lugar. So, kahit nga naglalakad lang tayo 'di ba? Parang kapag pumunta tayo sa isang place, tapos kabisado na natin yung daan, nagiging routine na siya para sa atin. Alam na natin kung saan tayo liliko, saan tayo didiretso, ilang minutes tayo dapat maglakad at liliko. Kumbaga nararamdaman mo parang kanina pa ako, naglalakad pero hindi ko pa makita yung lilikuan ko. Kasi kabisado mo na. So, gano'n din sa pagda-drive 'no. So, kapagka alam na ni driver kung pauwi siya sa bahay nila, maliit lang yung reaction time niya para mag-react dun sa mga fixtures dun sa daanan, sa mga signages, sa information na pino-provide nung kalsada. However, kapag pumunta yung driver somewhere na hindi pa niya napuntahan, well, lahat ng information na nakikita niya pina-process niya para makarating siya dun sa destinasyon niya. Kaya kung makikita natin dun sa graph, may difference yung unexpected tsaka expected 'no, information. And with that, for the expected events reaction time, it averages now about 0.6 seconds to 2 seconds. So, for the unexpected events naman, yung reaction time natin nag-i-increase by 35%. So with this, gagamitin natin 'to actually dun sa reaction time natin sa SSD which was discussed dun sa module yung sa lecture 2 na lecture 3 dapat, yung previous na pinanood niyo. So with this, I want you to watch or I want you to read yung paper ni Dr. Palmiano with our alumni, wherein quinantify nila yung amount ng reaction time ng mga Filipino. So this is your homework to read about that paper. Ayan, reaction time of Filipino drivers siguro by Dr. Dr. Shan Palmiano. Dr. Shan Palmiano is our faculty. Nagtuturo din siya ng 142. Okay. Okay. Driver's performance and human factors. So, with this, I want you to take a look at the graph. Okay. Road casualties in 2014 sa iba't ibang daanan dito sa Maynila. Okay. So, ngayon, sino nga uli may mga lisensya sa atin? Can you raise your hands? Okay. Meron tayong 5. O, sino dito yung balak kumuha ng lisensya? Not now, but in the future.
kung wala pang pambili ng car, kahit yung mga after work pa na gusto ko rin bumili ng sarili kong kotse. Okay, so may 10 tayong aspirant driver. So, I'm not sure may kanya-kanya tayong preference kung bakit, siguro, may sarili silang reason bakit hindi nila gusto magkaroon ng car 'no. Maybe they are one of those aspiring na magkakaroon tayo ng, ah, various branches ng subways like, first world countries. So, I'm also looking for that future and maybe pareho ko sila kaya ah, hindi sila ano ba, aspirant drivers, pero aspirant driver din ako, okey. So with this, sa mga aspirant driver natin at sa mga drivers natin ngayon, tingnan niyo yung road casualties natin. Sino yung pinakamataas? Driver ba, passenger o pedestrian? Ano ba yung drivers ano ba 'tong road casualties, ma'am? Casualty, ano ba yung casualty? Pedestrian. Pedestrian ba? Pedestrian ba yung pinakamataas na casualty? Driver, 'di ba? So, what I want you to emphasize is sa mga nagiging road accident, crashes natin, ang pinakamataas na casualty ay driver. So, anong dapat niyong gawin? Ay, hindi mo nabasa ng maayos yung legend. Casualty, kapag nasagasaan, ganyan. Wag na mag-drive. Wag mag-drive. Grabe yung grabe yung nakuha niyong ano dun, ha. Grabe yung nakuha niyong, aral dun sa ano natin, hindi ko ano, maging passenger princess. Okey, sige, call for help. Practice defensive driving. Okey, parang ito yung pinakamatinong sagot so far. Practice defensive driving. Parang gusto ko magpa-meme sa section na 'to. Masyadong ano, yung humor nila ay malago. Okey, so tama yun, practice defensive driving. So, basahin natin yung nakalagay sa driver's performance and human factors. So, when drivers use a highway designed to be compatible with their capabilities and limitations, their performance is aided. When a design is incompatible with capabilities of drivers, the chance of driver's errors increases and crashes or inefficient operation may result. So, dalawa lang to. May mga, design parameters tayo na idi-discuss na bakit natin dini-discuss 'yan, nandiyan na yung road, paano pa natin 'yan i-implement? So yung mga gano'ng parameters, um, tina-try ng i-foresee during the design at ini-incorporate dun sa design. Meron namang mga gano'ng parameters na probably, ginagamit sila para sa mga regulation, mga access control na pwede pang i-implement dun sa lugar na yon para mas maging safe yung daan. So, isa lang naman yung gusto nating sabihin dito. As drivers, kung sinabi na yung speed limit for that area ay ganito, dapat hindi ka lumagpas doon. Kasi nga, yung speed limit na yon, well, probably meron siyang buffer from the design speed. Kasi yung design speed natin, that's the maximum design or speed para maging safe or safe yung daanan na yun para sa maximum speed na ito. Pero yung speed limit minsan may buffer pa yan, okey? So, puwede kasi yung speed limit nakadepende dun sa unang-una design speed and dun sa operation. Kasi baka sa operation ang laki naman pala ng volume ng traffic, 'no, madaming dumadaan. So, alangan naman, i-maximum mo yung design speed. Okay. So, isa lang gustong sabihin, gamitin niyo ng tama yung daanan, okey? At nakasalalay sa yung buhay niyo dun sa tamang paggamit ng daanan, okey? Driver's error,
Ma'am, what does it mean for a highway to be compatible with driver's capability? Yun nga, based dun sa mga, kunwari, sa mga reaction time, ganyan. So, dapat yung reaction time nung driver na-address yun dun sa pagkaka-design mo ng kalsada. Kasi yung reaction time na yun ginagamit, 'di ba? 'Di ba nauna yung sight distance. Yung sight distance na yun, very important. Pino-provide siya sa lahat ng section ng kalsada. Kasi yung sight distance, ah, that determines yung distance para makapag-apply ka ng brake when you see something ahead of you na dapat mag-brake ka, mag-apply ka ng brake. So, dapat compatible yung sight distance na yun, dapat nakikita mo na agad yung nasa harap mo. So, isa yun sa mga parameters. So, dapat yung design parameter na yun, yung reaction time na yun, 'di ba? Na-discuss na yung sight distance. So, makikita nyo naman doon sa sight distance kung paano ina-apply yung reaction time. So, yung capability ng driver, yun yung reaction time. At yung yung design ng kalsada mo, nakadepende doon sa terrain, doon sa section ng road na dapat nakikitaan na agad ng kotse or ng kung ano man yung nasa harap niya. So kaya ah, hindi natin gusto na masyadong sharp yung curve kasi hindi agad makikita ng driver yung nasa harap niya. Okay? So I hope nasagot ko yung question mo, Enigo. Okay. So yung kay Micaela naman, are there any research already initiated for the possibility of self-driving vehicles locally? Possibility of self-driving. Yung mga Tesla ganyan sa Philippines. So far wala pa akong naririnig pero may mga alam na akong parang nag-avail ng mga self-driving vehicle. Kahit public transpo. You mean public transpo ay? You mean public transportation na self-driving? So far wala pa ata. Wala pa akong ah, na search. Maybe you can try sa Google, no? Hindi ako aware na meron na ba kasi I think hindi pa siya applicable. That's one of the reason. However, yun, baka kailangan maybe in the future, siguro yung mga carousel bus, ganyan. Pero baka i-take years pa para ma-accommodate yung mga ganong klaseng vehicle. Okay. But, Micaela, you can also try researching, no? Pero I doubt na may nag-exist na for now. Kasi, number one, mahal. Mahal yung mga cars for testing. Pangalawa, yun nga, yung applicability niya dun sa environment. So, but you can still try, no? Try to search for mga TSSP research about self-driving. Then maybe you can inform us as well. Okay? Okay. So, moving on. So, for the driver's error, so most of the time this is caused by deficiencies in driver's capabilities or temporary states in conjunction with inappropriate designs or difficult traffic situation. Adverse psychophysiological states lead to driver's failure, and the sign should be forgiving as practical to lessen the consequences of failures. Older drivers' perceptual, mental, and motor skills. So, makikita natin dito, dun sa ating cause of deficiencies. For a moment, Okay. So, for the deficiencies, no,
Pwede kasi yung driver's capability or temporary states. Ano ba yung naiisip niyo ng mga driver's capability or temporary states? Sige nga. Kailan nagkakaroon ng driver's error? Yung number 1 na napapabalita. Bakit nagkakaroon ng crashes? Pwedeng traffic? Hindi, driver's capability. Drunk driving, di ba? DUI. Driving while texting. Lasing. Distracted driving. Pag traffic, umiinit ulo. Okay. Sorry medyo unfamiliar ako. Ano yung DUI? Pag antok pa yung driver, yes? Tama yun. Driving under the influence. Okay. So, yun din, no? Okay. Miscalculation in turning, also not properly signaling when turning. Okay. So, most of the time, yun nga, parang kapag mga deficiency ito ng mga drivers, so, yun yung mga examples, yung mga sinabi nyo. Yung mga temporary states, yeah, correct yun. Yung mga under of influence ng substances, ng alcohol, ano pa, mga inappropriate designs natin, ah, minsan masyadong sharp yung curve, ganyan. So, I think na example na nung last time na yung mga paranormal, no, na sinisisi natin madalas dun sa mga accident. Pero actually, yung design natin ay hindi natin siya na-check na ang laki naman pala talaga kasi ng error dun sa design. Doon sa actual na speed. So, difficult traffic situations, nabanggit din yan kanina. Yung mga psychophysiological states. So, minsan kapag masyado tayong full of emotion, di ba sa blue bagets nga, yung last doon, yung S, yung self. So, we need to check kung kaya ba natin mag-drive, kung okay ba yung state of mind natin, hindi ba tayo emotionally driven. So, kung mapapanood natin sa mga K-drama or mga drama, na yung galit na galit yung bida, okay, kontrabida, tapos magda-drive siya, tapos biglang maa-aksidente siya. So, actually, in reality, nangyayari siya, no? So, as much as possible, yung mga design naman natin, may mga buffer naman tayo doon. Kaya nga sabi natin, design should be forgiving as practical to lessen the consequences of failure. Kaya nga, yung mga design speed natin, we're considering yung mga critical na parameters na pwede nating i-incorporate dun sa ating design. Okay? Then, other than that, yung mga drivers natin in which mas nagde-deteriorate na yung kanilang mga capability, yung kanilang vision, yung kanilang reaction time. So, sabi nga, no, yung capability daw natin at the age of 25, it starts to deteriorate. May question lang tayo. Ma'am, paano po take account yung sa error in design ng road if naka-accident po? Sa driver po ba yun or designer ng road? So, yun nga, kailangan ma-check dun sa sa technical design, no? Kung tama ba yung speed na speed na ina-apply natin doon sa daanan. Kasi kung yung speed natin, malalaman natin yun dun sa mga susunod nating studies or sa susunod na lectures na ano-ano ba yung mga parameters na ginagamitan ng design speed. Napakarami niyan. So, yung mga curve natin, may kinalaman yung mga design speed natin dyan. So, as much as possible, we want it to be flat as possible. Kasi nga gusto natin nakikita na agad ng driver kung ano yung nasa unahan niya. Ngayon, at the same time, yung sharpness niya, nakadepende din sa design speed. So, kung masyadong ma-sharp yung curve na yun, and then, ang bilis din nung speed na ini-implement doon, then there's something wrong with the regulations. No? There's something wrong with the design. May mali din yung driver kasi syempre, alam niya nang sharp yung curve, no? Then, bakit hindi tayo nag-iingat? Bakit hindi tayo nag-slow down? Ang tendency naman kasi kapag sharp, pakurba, tama ba sa mga may lisensya? Kapag pakurba yung daanan, nag-slow down tayo, hindi natin ginagasan. Tama ba?
Yes po. So, ayun. So, siyempre makikita naman dun sa investigation, kung ano ba yung speed limit, ano bang speed ni driver, i-investigate yun 'no. So, with that, maybe that's, another, ano bang tawag dun, forensic investigation na yun with technical, expertise. So, I hope, G, nasagot ko yung question mo. Okay. Then design assessment. So for the design and information display are interdependent. So hindi pwedeng dahil na-miss mo lang yung isa ay maliligaw ka na. Traffic control device complements an adequately designed highway to properly operate. So yung mga traffic control device natin, syempre alam natin for intersections, minsan crossing ang mga minor road at major road. So dapat alam natin kung saan dapat mas mag-concentrate, no? Then view of the road is necessary for unfamiliar driver. So katulad ng nasabi kanina, yung sight distance ay provided sa lahat ng section ng daanan kasi kailangan yung driver nakikita niya na agad kung ano yung nasa harapan niya para meron siyang appropriate distance para mag-apply, para mag-react at ma-apply or ma-execute yung tamang action. Then sight distance, katulad ng nasabi dun sa previous, ay applicable din siya. Then location with potential for information overload should be corrected. So one of the bad example na meron ako is yung not sure kung meron na sa inyo nakaraan ng papuntang pier, merong rotation doon, rotation, merong roundabout doon na maliit. Tapos dun sa roundabout, ang dami-daming information. Andun yung mga road signages, nandun din yung advertisement, pati yung mga i-elect si mayor, ganyan. May mga ano doon, may mga iba't ibang information doon. So, kung ikaw ay first time na dadaan doon, hindi mo na alam kung saan ka mag-exit kasi ang dami mong nakikitang information. So, dahil nga tumatagal, yung pag-process ni driver ng mga information, delikado yun actually, no? Kasi bumabagal yung driver, bumabagal yung processing ng driver, ang tendency, nalilito siya, and syempre, nag-slow down din siya. Well, wala namang nalilito ka na tapos naggagas ka pa dun sa sa kotse. So, what if no merong mga truck na paraan? Okay. So, properly designed highway should provide positive guidance. Okay. So, hindi natin ina-advise yung not, ganyan. So, ayun. Traffic design characteristics. So, ito yung mga volume, directional distribution, composition ng mga traffic, projection ng mga future traffic demands, speed, traffic flow relationships. So, para sa traffic volume, I believe dun sa 141 natin na-discuss yung mga different AADT, yung pagkakonduct ng survey. So, for different observation, meron tayong different purposes. So, merong mga AADT na ino-observe in 1 hour, may AADT na kinakonduct ng 12 hours, 8 hours, depende dun sa purpose. So, traffic volume is necessary para dun sa yun, sa operation, pag-project ng future traffic, para sa pavement design. So, and I believe, alam natin yung meaning ng AADT, no? Alam naman natin, tama ba? So, walang sumagot. Ayan, merong isang sumagot. So, dapat alam natin yan. Okay? So, peak hour traffic. So, for the peak hour traffic, sabi better metric daw siya to understand yung worst case scenario, but wasteful para dun sa mga design volume. So, for obtaining this PHD as a product of our ADT times yung ating K. So, K expressed as the proportion of daily traffic during peak hours. So, ang example niyan, so for example, no, for
certain day, meron tayong data nito. Nakita natin yung peak hour at 7 to 8 a.m. Ang peak hour natin, meron tayong 1,400 vehicle. And for that day, nakakuha tayo ng ADT na 15,000. So, you can compute yung K by dividing yung by getting the proportion of 1,400 to 1,000, 15,000. So, doon nanggaling yung 9.3%. Okay? For the traffic volume, so mahalaga din to kasi tinitingnan dito yung operational speed. So, minsan dito din nakasalalay yung mga speed limit natin kung ano ba yung typical. So, mas madalas kinukuha yung 85th percentile natin for the identifying yung ating operational kumbaga yung 85% ng mga dumadaan doon, ano ba yung speed nila. So, naka-base doon yung speed limit na ina-apply natin. Then, well, other than the design speed, no? Then, directional lane and distribution. So, sa directional design, hourly volume or yung DDHB natin, we can obtain this by getting the product of the DHB, the directional factor, and the lane factor. So, yung directional factor, ito yung gaano ba yung distribution ng southbound to northbound, or kung yan ay eastbound at westbound, ano ba yung distribution nila? Ano yung hatian nila? Then, lane factor, kung ilang lanes. So, kung yan ay one lane lang, automatic lahat ng vehicle dyan dumadaan. Yun yung, yun yung possibility na lahat ng vehicle ay dadaan doon sa lane na yun. Ngayon, kung dalawang lane yan, merong 80 to 100% na yung most of the cars will traverse that lane. Kung 3, 60 to 80, then 4, 50 to 75. Then for the composition of traffic, so vehicles have different operating characteristics that should be considered sa ating highway design. So yung data natin sa traffic composition should be determined by traffic studies. Bakit? Kasi for example, sa mga pavement design natin, ang ina-accommodate natin for that is yung ating mga damaging vehicle, which is yung mga truck. No? And then other than that, sila ay heavy, slower, at they occupy more space. So, pati yung mga lane width natin, nakasalalay din dun sa kung saan sila dadaan. Then, track class, traffic data are necessary para sa ating geometric design kasi nga, syempre kung dadaan sila, dapat magkasya sila. And at the same time, kayanin sila nung ating kalsada. Then, composition of traffic. So, flow is dependent on distribution between passenger cars and trucks. So, nandito yung definition natin ng passenger cars. So, they have the GVW of less than 4,000 kilogram. And yung mga trucks naman natin, this includes yung mga buses, unit trucks, mga combination ng trucks. So, yung traffic volumes natin are usually expressed in PCU per hour. And then we have this passenger car equivalent factor para dun sa different types of vehicle. So, ang reference natin yung passenger car, and then the other cars are ni-reference yung kanilang PCEF dun sa passenger car. Kayon, medyo questionable dito yung motor tricycle kasi based dun sa definition nga natin, no, naka-base siya or naka-reference siya sa passenger car. Wherein yung motor tricycle, kung i-consider natin yung tricycle na meron tayo, mas maliit siya dun sa passenger car, pero mas malaki yung PCEF niya. So, may mga various study from Dr. Sigua, from Dr. Villone, mga local transportation researchers natin, nag-conduct sila ng mga different studies regarding dun sa pag-determine ng PCEF ng mga motor tricycle. So, iba pa yung mga motorcycle na mga angkas, ganyan. So, meron din tayong mga studies na kinonduct na previously, no? Okay. So, we have here sample problem paano ma-determine yung ating DDHB.
So given yung ating data dun sa table and 6 lane daw siya, two-way section, ibig sabihin dalawa yung direction, pwedeng westbound and southbound, and then or pwedeng northbound, southbound siya. So this is from Bacolod circumference. Yung kanyang K value, yung K kanina, proportionality ng peak hour with the ADT. And then yung directional factor is 60%. So ngayon, we are asked to determine yung DDHB. So paano natin gagamitin itong AADT na data na to? So kailangan alam natin yung PCEF. Based dun sa table, pwede natin kunin yung mga PCEF. So for the meantime, since hindi naman natin alam kung ano pa yung exactly na PCEF ni motor tricycle rather. So 2.5 yung ginamit natin based dun sa table. Okay. So yung AEDT natin, i-multiply lang natin ng PCEF. And that will be our passenger car unit. So paki-check naman. Tama ba na yung 8,000 natin ay 8,000 natin times 2.5 ay 20,000. Okay. Thank you, James, for that. So, check nyo din kapag nakuha nyo na tong slides natin. Check nyo kung tama ba yung mga figures dyan. Okay. So, ganun lang yung process. 10,000 times 2.5 equals 25,000. 12,000 times 1 equals 12,000. And then, kapag nakuha mo na yung mga PCU, kunin mo yung total ng PCU. And then, so given yung ating K na 10%, directional factor of 60%. And from the table kanina, nakadepende dun sa lane factor natin kung ilang lanes siya, di ba? So since sabi niya 6 lanes, two-way section. So 6 yung lanes ng dalawang section, dalawang direction. Ibig sabihin sa isang direction, meron siyang ilang lane. Ilan yung lane? Tatlo. Okay, very good. So, ibig sabihin, ang titingnan mo dito sa table na to, number of lanes per direction ay yung 3. So, 60 to 80%. So, ngayon, yung kinuha niya, any value between 60 to 80% is correct, pero kinuha niya na lang yung gitna. Okay? So, DDHB is equal to EADT times yung K natin times directional factor times lane factor. So, our DDHB is equal to 2,947.98. And we can round up na 3,000 PCU per hour per lane. Okay? Then, we have rejection of future traffic. So, yung mga design natin, lahat yon meron na tayong physical life expectancy. So, para dun sa mga structure natin, yung mga right-of-way, grading, so 100 years yung kanilang life expectancy. Yung mga minor drainage structures and base course, mga 50 years. While for bridges, 25 to 100. Resurfacing, kung may mga overlay na naganap, 10 years. And then yung mga pavement structure natin, 20 to 30 years. So, with that, anong kinalaman niya dun sa projection ng future traffic demand? So with this, nakadepende kasi dun sa pinoproject nating traffic yung pagde-design nitong mga structure na to. So in case of pavement, pinoproject natin yung traffic linearly. Kung ilan na ba yung magiging based dun sa current na meron, ilan yung possibility na car with certain growth rate, no? Ilan yung car na ma-accommodate niya doon sa design na 20 years, doon sa design na 15 years. Okay, so that's how we use this projection of future traffic. So for traffic growth, as mentioned kanina, so for example, dun sa design natin sa pavement, ginagamit natin itong traffic growth para ma-project yung future traffic para magamit natin dun sa design natin. Okay, so for the speed naman, we have various speed
we have the operating speed, running speed, at design speed. Iba pa yung speed limit. So, yung kanina, yung 85 percentile, yun yung, we can say na yun yung operating speed niya kung yun yung speed ng 85% na dumadaan dun sa section na yun. Yung running speed naman, this is the length of the highway section divided by the running time for the vehicle travel through the section. Kumbaga, that's the average running speed, most appropriate speed measure para dun sa pag-evaluate ng level of service and road user costs. And lastly, yung design speed, which we will use dun sa mga susunod nating mga topics sa pagde-design ng kalsada. Okay? So, lahat ng geometric design natin sa kalsada, depende sa design speed natin. Then, lastly, for the traffic flow rate or traffic flow relationship, naaalala nyo pa ba itong figures na ito? Windshield trauma. Okay, at least naalala mo, no? May idea ko na naalala mo kasi naalala mo si windshield. Okay. So, I hope you still remember this. So, ginagamit 'yon, hindi siya basta-basta inaaral. So, meron siyang pinagagamitan. So, ginagamit din itong traffic flow relationship para ma-improve yung situation or ah, ma-address kung ano man yung section na kailangan ng improvement. So, ayun. So, kailangan natin itong traffic flow relationship na ito. Okay? I think my slides, meron pa pala. Then, highway capacity. So, transportation planning studies assess the adequacy of sufficiency of existing highway networks to serve current traffic. So, it estimates the time in the future when traffic growth exceeds yung ating capacity ng highway. And for the highway studies naman, necessary to properly fit yung ating planned highway to the traffic demand. So, needed para dun sa mga appropriate highway type and dimension. No? Kasama dyan yung pag-identify ano ba yung width, ano ba yung dapat na turning path. Okay. Then, when we say traffic operational analysis naman, we're identifying existing na yung daanan, tinitingnan natin sa operationals, ano yung mga sections na yun nga, or location na dapat may gawa ng improvement or perspective na dapat maglagay na ng mga traffic control devices. Or pwedeng hindi na pala traffic control devices, pwedeng overpass na para magkaroon ng go-through. So, with that ends our discussion for this design control and variable. So, medyo nakalito na nauna yung part 2. I thought tama yung nasend ko na video. Okay? So far, meron ba tayong question regarding our lecture? So, wala pang nag-raise ng hand. So, habang nag-iisip kayo ng question, I want you to think about certain things na natutunan nyo from previous lecture, I mean dun sa lecture module ng design controls variables. And itong current na lecture natin. So, I'll prepare yung ating spin the wheel wherein nakalagay yung pangalan nyo. And then kung kanino mag-fall na pangalan, he or she should share kung ano yung nakita niyang interesting or tingin niya natutunan niya for the last 2 lecture. Okay? So you can prepare while nagpe-prepare din tayo ng spin the wheel natin. So sandali lang to. Ito ay WFY. Merong isang hindi pa naka-enlist. Pwede bang makuha yung pangalan? Kasi 22 pa lang yung students.
na nakalagay dito pero hindi pa naka-enlist yung isa. Pero nandito siya ngayon, I think. Kung sino ka man, pakibigay ang iyong ipag-alam sa kinauukulan ang iyong pangalan. Kasi otherwise, wala tayong activity. So, lahat ng nakasamang pangalan dun sa spin the wheel, sila lang yung may activity, whether nag-reside sila or hindi. Okay, are you ready, guys? Sabi ko sa inyo, sandali lang to eh. Okay. May questions ata. Included po ba in this course yung pag-sketch ng horizontal? And yes po, yun yung susunod nating topic. Paano natin kukumputin yung horizontal and vertical alignment? Ma'am, ano po uli yung question? Yung question po ay, ano yung nakita mong interesting or ano yung natutunan mo dun sa last 2 lectures sa design control criteria natin, design control criteria variables natin. Then, ayun si Aline. So dalawa pa pala sila. So, kulang tayo. May 22 na ako. Dapat 24 kayo. May absent. Di bale, makikita natin sa Zoom record yan kung sino yung absent. Madali lang mag-attendance kapag Zoom. Okay. Are you guys ready? Idadagdag ko lang yung name ni Aline. Ay. Hindi. Okay. Si Aline and si Miguel. Is adding super elevation like normal crown a requirement when constructing road? Napaka-advance naman itong mga estudyante ko. Yes, kasama yun sa pag-aaralan natin, don't worry. Required po siya. So, i-discuss na lang natin sa tamang platform. Okay lang ba? Kasi baka lecture 7 na tayo kapag diniscuss ko na ngayon. Sino pa yung idadagdag natin? Sige, i-address natin yung mga questions nyo dun sa mga tamang platform. Tamang lecture. Si Miguel Jose. Okay? So, are you guys ready? So, for 15 minutes, doon natin i-spend sa Miguel. Okay. Wala namang ibang Miguel, no? So, Miguel na lang yung nilagay ko. Miguel. Okay. So, guys, are you ready for the spin the wheel? Okay. So, Aline, you're the lucky one. Kaka-add lang natin ang pangalan mo, pero ikaw ang unang nabunot. So, can you share something you've learned or something you find interesting? Hello po. Yan, sige, Hello. narinig kita. Very interesting para sa akin yung stopping side and yung passing side distance. Kasi pag nagda-drive yung father ko or yung ate ko, pag nagiging passenger princess ako, always ko iniisip na, kunyari, pag nagda-drive ahead sila lalo sa mga curvatures, hindi nakikita yung mga ahead. So, ang iniisip ko dati, gano'n siya design, pero borderline dangerous na pala yung mga ganong situation. So, very interesting to learn in this class na meron palang guidelines for this kind of distances, sir. So, yun yung one of the interesting things na natutunan ko kahapon. Okay, Yun lang po. thank you, Aline, for that. So, let's find another student. Thank you for your sharing. Micaela, tama ba ang aking pronunciation? Good Nandiyan ba si afternoon po. Micaela? Yes po. Hi, good afternoon. Ang interesting thing po na na-learn ko for the last 2 lessons is yung about po dun sa
driver's characteristics na part ng control variable. Kasi parang doon po yung nakita yung parang psychology meets engineering. Tapos like, yung kung paano natin na take into account yung behavior, which is more of a psychological thing. Tapos naka-quantify po natin siya into our road design. So, yun po. Ah, Thank you for your sharing. I find it interesting too, no, na nagko-cross yung dalawang field na magkaiba pero in reality talagang connected sila. So baka malay nyo for thesis, 'di ba? Anyway, sige. So let's move on. Thank you for your sharing. Okay, our next sharer, Mark Daniel. Nandito ba si Mark? O siya yung absent? Mark Daniel? Mukhang siya nga yung absent. Mark Daniel, last call? Wala. Okay, so mukhang siya yung absent natin. Okay, next. Okay, so next is si Edric Valentin. I believe nandito siya kasi isa lang yung wala. Hi ma'am, good afternoon po. Hi, good So afternoon. parang what I found interesting between the last two lectures is like for this lecture po na-discuss natin how uh, parang the incompatibility of the design of highways and also like yung skill ng drivers can cause frequent accidents. So parang as a real life scenario po, parang especially in mga mountainous na liblib na area, very pangit po yung horizontal alignment and vertical alignment. Maybe because yun lang yung way na pwede silang ma-construct. So kunyari, very steep yung slope po and also may very sharp turn. Ang napapansin ko po na ginagawa ng ibang drivers since very limited po yung stopping sight distance to let other passengers know na parang may car na parang magte-turn there. Ginagawa nilang auditory yung kaya in the form of like parang beeping. Kaya kung may sharp turn po tapos hindi po makita, at least nalalaman ng other uh, motorists na may magko-cross trend there. Okay. Thank you for that sharing. Pero mas maganda 'no, kasi sa atin ngayon parang 'yun, nagkakaroon na lang ng additional guideline. I mean, with the help of locals or someone 'no, that adds, that add up dun sa safety. Pero, actually ideally 'no, dapat kaya nating daanan yung daanan kahit I mean safe siya by itself na kahit walang tao, yun yung mas ideal, okey? Kasi katulad ng nasabi mo na kunwari liblib na lugar siya, so, hindi gano'n kadami yung tao doon at if in case may mangyari, so medyo mahirap ma-retrieve, ganyan. So, as much as possible, we want to have our design, to stand alone by itself, maging safe siya by itself. Pero yun nga, by providing yung mga signages, mga tamang markings, so dapat appropriate yung kanilang ano. Pero yun nga, dito sa atin, maganda na may mga initiative din na gano'n, na nag-a-adapt dun sa safety. Pero yun nga, siyempre mas ideal pa rin kung yung kalsada ay, kayang daanan ng walang I mean, ng kasi kumbaga for me risk din yun para dun sa mga magga-guide, eh. So, another risk for they are road user din, okay. Thank you for that sharing anyway. Pero I agree with your ano 'no, na minsan wala talagang way, ah, I mean other way. Volunteer na lang po. Okay, volunteer. Okay, thank you din.
Pwede po ba mag-volunteer? Okay, may gusto daw mag-volunteer. Okay, sige, Edric, go ahead. And Well, then ma'am, ako next si nung yung Adrian. kakasagot po. Ikaw ba yun? Okay, sorry. Si Adrian, gusto din daw niya mag-volunteer. Hello po, ma'am. Nabanggit na rin po kasi ni Micaela yung sa integration ng driver. So siguro i more on ano na lang sa perspective ng isang length ng road. Parang interesting sa akin na parang pwede mo siyang i-combine lahat ng natutunan mo. Like for example, in the past few weeks natutunan ko yung difference ng horizontal and vertical distances and kung paanong nare-relate dun yung sight distances. Tapos, syempre, kapag may factors such as yung sight distance, maka-affect yun kung ano yung structures na i-build or kailangang ilagay or para ma-improve yung serviceability ng length ng road na yon para rin makatulong dun sa magiging parang pinakang approach ng user or yung driver dun sa length ng road. Tapos, yung sa first, sa first week, di ko alam kung na-tackle natin yung sa network layout. Pero, to answer Okay yung na, question hanggang kung, ano lang tayo. Hanggang ay, design lang tayo. sige ma'am, thank you Na-over po. na. Anyway, thank you for your sharing. Yeah, thank you for that. No, at least alam ko na talagang may natututunan kayo. Siguro we will have last two students for now. Thank you for volunteering, Adrian. Okay. But anyway, kung hindi man kayo matawag, the fact that you're present right now, meron kayong grade for the activity. Okay. So our next student is Jean Oliver. Hello po. Hi, Po, Jean. naririnig naman po ako. Yes, narinig ka namin. Hello. Ay, wait lang po. Siguro po, yung I find interesting po sa past two lessons is how interdependent po lahat na natutunan natin with each other. For example po, yung natutunan po natin today is yung behavior po ng driver. Parang nakita ko po na how na-affect yung behavior ng isang driver based on sa design ng highway, yung highway characteristics po natin, yung mga alignments, yung horizontal alignment and vertical alignment. So parang, ayun po, nakita ko po na sa design, there are a lot of factors to consider po talaga. So yeah, ayun. Okay, thank you for that sharing. So we have another two volunteer. I think, tama ba? Nagvo-volunteer ka, Inigo? Yes po, ma'am. Okay, so we'll have Inigo first and then John Harold. We still have time naman. Okay, so go ahead, Inigo. Then after Okay. si John Harold. Ano po, yung na-interested po ako with the lesson was with the online lesson about super elevation. Like, kasi di ko po na imagine noon na the road would be slanted at a slope for stuff like drainage and during a turn na the slope will actually change on the outside of the turn as compared to the inside. So I found that really interesting. Plus nagtanong po kanina about super elevation and sinabi niyo po na it will be further discussed in one of our future modules. So I was gonna ask po sana about paano ginagawa yung computation on that, pero as you said po, on a future module na po yun. So, It will take one whole lecture para dun sa computation. So baka okay kung po. gusto niyo naman umabot tayo ng gabi, pwede naman. So actually to share lang, isa sa masakit sa ulong i-design, in reality in practice talaga, isa sa masakit sa ulong i-design talaga yung super elevation kasi nga napakadaming kailangan tingnan. And right now, you're very excited and I hope kapag dinidiscuss na rin natin siya, you will be as enthusiastic as you are right now kapag dinidiscuss na natin yung super elevation. Okay, so thank you for that sharing. And then we have Harold, John Harold. Hello po, ma'am. Narinig po ba? Yes, narinig ka namin. Ayun po, para sa akin po ang pinaka-interesting po since we're talking about the design of our pavements, our roads. Ayun po, yung pinaka-interesting po sa akin is yung paano mag-quantify ng mga bagay na parang hindi mo in-expect na naka-quantify pala.
Kasi as kanina pa ba nakikinig, tinry ko pong i-search yung pina-search niyo po kanina, yung attention span ng Filipino drivers. Yun, share ko lang. Ay, hindi ka na, para mabasa ng iba. Ang tawag dito, ano po, Actually, you need to read that. That's your homework. So you can share with your classmates. I think you can send it here para ayun po. hindi na sila maghahanap. Yung nabasa ko po kasi na findings nila is parang 1.6 seconds ang reaction time ng Mm. Filipino driver. Then, ayun po, parang ang interesting lang na yung mga ganong quantities na hindi mo na-expect na maka-quantify mo pala is Mm. related din Yeah. sa pagdidesign natin ng kalsada po. Yun lang po. Okay. Thank you for that sharing and also paki-share na rin sa classmates mo yung paper para hindi na nila hahanapin, babasahin na lang nila. So, sabi din nila, thank you John Harold in advance for sharing. Ako na yung nag-voice out for them. So, you can share. I think pwede mong, saan nyo ba gusto mong i-share? Sa Uble na lang. Or I think dito pwede mong i-send. Or via email. Kaya lang hindi nyo pala alam yung email ng isa't isa. Tama ba? Po, dito kasi ano po, hindi po siya link, ano po siya, PDF po. Okay. Yeah, I mean, I think pwede ka ano, Viber. Yeah, sa Viber pala natin. Pwede. Thank you, Stephanie, for that. Okay. So, kung file, pwede mong i-share dun sa ating Viber. Okay. Thank you, Jan Harold, for that. And I think we don't have enough time. Kung may gusto pang mag-share, pwede tayo mag-share next meeting. So, we only have 2 minutes. So far, may question pa ba tayo sa lecture natin for the past 2 lectures? And I hope wala tayong question. Okay. So kung meron tayong question naman na maisip, pwede pa rin naman natin yung i-address sa susunod na meeting. Regarding dun sa, is it okay to be added? Yes, of course, Aline. Sino bang nag-create ng Viber natin? Paki-ano na lang. Paki-coordinate na lang. Merong nag-create nung Viber group natin. So, paki-ano na lang si Aline. Aline, baka pwede mong ibigay yung number mo para mai-add ka ng ating nag-create ng Viber. Then, for the next meeting, I hope maging okay na yung lahat. I mean, sa voice and sa wellness natin para makapag-proceed na ulit tayo sa face-to-face. But then, I'll make announcement by tomorrow bago mag-Friday kung ano yung magiging mode natin by Friday. So, hoping ako din gusto ko na rin mag face-to-face. Medyo mahirap din sa akin yung setting ng online kaya lang kasi baka hindi din audible yung boses ko and at the same time hindi ko talaga kayang sumigaw at this point. So, yun. I'll send another email for tomorrow for the mode for the next meeting. Okay. So again, thank you. Last dismiss siguro. Thank you guys. Thank you po, ma'am. Thank you Thank you po, din. ma'am. Thank you po, Thank you, ma'am. ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you, Stephanie. Thank you po.